Anong magiging ano nun? Pag yung kanina, yung hinighlight mo. Ayun, di ba? Yung may light. Kailangan meron yung LC number ng applicant, tama? Kasi dyan yung values na yan, yung LC number ng applicant, yan yung for example, sorry ay inano ko. Kung halimbawa yung LC number, live, yun nandito. True yan para i-ano nyo. So, halimbawa kung yung isa yan is mali,
po. Dun sa
Sige. Okay po. Okay po. Thank you, thank you.